Sa mga nagtatanong, I'm sure marami nang gusto magtanong ngayon kasi may mga deliveries tayo dito na nagpunta, nagpa-member. Magkano ba membership fee natin para maka-avail sila sa ating programs? Ang ating pong initial membership po is nasa Dr. Gigi Sunga for My Maintenance Project. Magandang hapon sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel ng Podcast. Please subscribe, click mo po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mag-gusto mag-focus kayo, or you want to start advertising your business, or you want to join the line of investors ng National Corporation, Rockstar Beauty, Inspire, and if you want to franchise Rockstar Lechon Manok, yan, to start your business sa inyong barangay, sa inyong probinsya, sa inyong municipality, just PM me sa akin personal line na dyan sa paligid. Alright, so ngayon we're back sa Lkbp Coop. Yan, so tatanungin natin ang Coop dito sa Balangan City. As you know, member po tayo dito for how many years na. Ano ba yung mga naging program nila itong pandemic? Paano ba sila nakatulong sa marami nating kababayan? Kasi yan naman talaga yung one of the advocacies ng Coop, makatulong financially, trainings and different programs. Right? So, tanungin natin. Ma'am, hello po. Alright, so kasama natin ang branch manager, Ma'am Jackie. Hi, Ma'am Jackie. Hello po, Doc. Morning po sa ating mga Gigi leaders. Gigi leaders yan. Ma'am, may namamagitan sa atin. Pero for safety purposes, kumusta po sa Coop, Ma'am? Sa ngayon naman po, okay naman po yung ating Lkbp. Opo, gawa nga po nang nakaranas tayo ng pandemic, pero hindi naman din po yung naging hadlang para po matulungan natin yung mga member natin. Yeah, actually, ang pandemic, naging daan pa yan para mas marami tayong matulungan. Opo. Pero bago yan, ma'am, bigyan natin konting background sa Coop natin. Baka yung ba hindi pa napanood Lkbp, ilang taon na at saan ang paying po natin? Ang Lkbp po is nag-anniversary po siya nitong March 2. Na 35 years na po siya nag-operate. Nitong March 2 lang po siya, ginanap po yung anniversary. Congrats po, ha? Ngayon po, so, sa main natin, ma'am, is Bulacan. Sa Bulacan po yung ating main office. Ngayon po, sa ngayon po, titignan po natin kung makakapag-general assembly tayo by June or July. Doon yun, ma'am, no? Hindi po. Sa ngayon po, hindi po muna natin gagawin yung malaming gatherings. Per area na lang po muna. Bataan, Napalig, Pampanga, saka po Bulacan. Yan, okay. Ma'am, ano po ba yung mga programa natin? Like sa yung mga OFW natin, mga empleyado, paano ba natin sila matulungang mag-save, mag-invest ng pera nila? Yung mga, yung mga empleyado natin sa paligid. Bali po, ang talaga namang main product po ng ating Lkbp is yung po mag-invest talaga. Ngayon po, yung investment po nito, siyempre po, nakakatulong din po sa ating OFW na yung times po na, siyempre, sa pandemic nga po, nawawala ng trabaho, di ba daw? Tapos po, yung po investment nila, yung po pwede din po makatulong sa kanila na makapag-start ng business, yung pong interest nila, mas malaki po kaysa po, yun nga, mas malaki po yung interest po ng ating kooperatiba. At yung po interest po na yun, mas makakatulong po na dumadagdagan pa po yung investment ng ating mga OFW or ng ating mga investor. Yeah, okay. So, sa atin na naghahanap talaga ng mapaglalagyan ng pera, marami tayong options actually. Sabi nga sa buhay, marami tayong pagpipilian. Ang gawin mo lang, pumili ka, kapatid. So, saan mo dadalhin yung extra money, like 10%, 5% sa mga OFW dito sa Pilipinas na nagtatrabaho. So, isa sa mga pwede natin puntahan yung Coop. So, sir, ma'am, bukod, Ma'am Jackie, bukod sa mga investment, ano pa po yung mga benefits and privileges na pwede natin ibigay sa mga countries? Bali po, pagka po naging Lkbp Coop po tayo, una na nga po, meron po kami mga social program. Ngayon nag-pandemic, tulad nga po ng sabi niyo, meron po kami Lkbp Foundation. Sa last year po, June 4 to September 2020, nagkaroon po tayo ng rice relief program. Nabigyan niyo ba ako niyan, ma'am? Parang po dinonate niyo po. Kasi hindi na ako makapunta, hindi para sa iba, no? Pero nagbigay sila, actually, minessage ako, di ba? Bali po, amount niya po is 2.3 million, nasa 6,000 po na members and barangay, yun po naging beneficiary niya. Wow, that's nice. Tapos po, nagbigay din po tayo, Doc, ng mga PPE. Okay. Ito po.
Kaso po, yan, August 25 to September 20, ang halaga po ng na-donate natin is nasa 111,000. Mga frontliners from LGU, 4 provinces, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan. Tapos meron din po kami naging brigada eskwela nung pong July 10 to August 3, 2020. Ang amount naman po niyon is nasa 42,423. Tapos 10 selected school din po yung naging beneficiary. Okay, so yan, yung mga programa na nakakatuwa na natutulungan natin yung mga kababayan natin. Then, meron pa kayo mga training, ma'am, no? Kung paano mawag ng pera, magkaroon ng livelihood projects. Nito po, nagkaroon po kami ng tilapia, kung paano po magpalago ng mga tilapia. Foundation din po yung nag-handle, no? Tapos virtual po siya, tapos meron din po siya face-to-face. Pero limited lang din po yung pwede maging attendees ko. No? Okay. Ma'am, sa mga nagtatanong, I'm sure marami nang gusto magtanong ngayon kasi may mga deliveries tayo dito na nagpunta, nagpa-member. Magkano ba membership fee natin, ma'am, para maka-avail sila sa ating programs? Ang ating pong initial membership po is nasa 200. Tapos meron po tayong minimum na share capital na 1,000. Saka po tulungan insurance na 500, membership fee, saka po 500 na tulungan sa insurance. Okay. Minimum po siya is nasa 2 po. More or less 2 po. Tapos pwede na silang, magkano po minimum investment? Di po, 1,000 po. Okay. Kasama na sa 2 po, plus 1,000. Kasama na po sa 2 po siya. 1,000 minimum share capital, insurance po na 1,000, saka po 200 na membership. Wow. Kaya po siya 2 member na po kayo ng Lkbp. Tapos nasa member na lang po kung gusto niya po mas malaki yung share capital niya, syempre po mas may enjoy niya yung dividend. Kapag ka po mas malaki yung naging investment niya sa Coop. Yeah. Actually, dito nung nakaraan, parang hindi ko lang na-check. Kumita naman ako ng mga 14% ata. 14% po. 14% per year. Per annum. Depende yun sa income ng Coop. Okay? So, delivers, ayan, isa sa mga options natin. Kahit OFW ka, dito ka sa Pilipinas. So, ano na lang, ang problema na lang, hinihintay na lang, ikaw ang decision mo. Okay? Isa sa mga options natin, Lkbp. Alright? Ma'am, maraming salamat. Invite ko na sila, ma'am, para sa page nyo. Opo, sige po. I-invite ko po kayo na please like po natin yung Lkbp Balanga page po sa Facebook at lahat po ng mga Lkbp branches na page po sa Facebook. Makilike nyo na po sila para pa-updated po kayo sa anuman po mga pagbabago po sa ating Lkbp, mga program and social program po. Okay. Alright, maraming salamat. Thank you po. Salamat, salamat, Lkbp Balanga Branch. Okay, kita-kita tayo dito. Nandito lang si Doc sa Balanga. Alright? Okay, so maraming salamat sa inyo, ma'am, sa Lkbp and sa lahat ng mga members natin, mga followers natin, believers, kayo na, Lkbp. Okay? Alright, so please share this video sa mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabago at mula natin buhay. Thank you very much, believers. Enjoy the rest of the day and let's go.